Hello mga Jomega ko nga mga gandararat. 4 p.m. na ako nagising. Ay, naku, feeling bored talaga dito, walang work. Kaya nag-isip ako, ano kayang gagawin ko ngayon? No? Gusto ko kasing mag-vlog, char. Ay, ano kaya? May naisipan na ako, kaya stay tuned mga gandararat. Pero bago yan, alam nyo na, pasok muna ang ating intro. Tayo na nga ako mga gandararat para maumpisahan ko na. Pero syempre, kailangan ko munang magsuklay ng buhok ko kasi tingnan nyo, parang Leo na nagmenopause. Syempre mga gandararat, itong video na to kailangan kong itali yung hair ko para hindi sagabal sa mga gagawin ko. Oh my God, yung kilikili. Hoy, hindi pa naahit yan. Tangi. Let's go mga gandararat. Ito na mga gandararat, ito na yung gagamitin ko kasi mag-Moroccan bath tutorial ako today. Yeah! So, inano ko lang siya ng 15 minutes. Kasi 15 minutes lang talaga yung inaano ko sa heating steam bath mga gandararat. Tapos, ito yung loob niya mga gandararat. May upuan siya. Ayan, oh. Ayan. Diyan ako uupo or mga customer, ganyan. Ito yung attire ko for today mga gandararat. Pero bra at saka dapat pantiyan na malawlaw no. Pero ayoko, alam nyo naman hindi magandang katawan ko, char. Tapos ito yung panghagod ko sa mga dumi-dumi. Ito mga gandararat, ito yung mga lagayan ko. Yan. So, mag-umpisa na ako sa shampoo. Kasi maligo ako eh. Ayan. Pwede namang hindi mo paliguan yung customer. Depende lang sa'yo kung magtanong ka. Mangutana day ka, pungkol ka. At ito naman ang conditioner. Dove kasi yung ginagamit ko shampoo at saka conditioner mga gandararat. At ito mga gandararat is body cream siya. Lavender yung amoy niya. Ang bango niya sa katawan mga gandararat. Kaya ito yung pinili ko na gamitin. Yan mga gandararat. At ito naman mga gandararat, ito yung French mask. Marami kasing mask dito mga gandararat, kaya syempre mayaman ako eh. Mayaman sa mga mask. Ang dami kasi dito, di ba? Nilagay ni Madam dito lahat ng mga gamit sa salon. Kaya mayaman si Akich. Hindi sa pera ha. Kaya yan, French mask yan mga gandararat. Body mask siya mga gandararat. Pero minsan yung mga customer, kasi may classic at saka premium din yung Moroccan bath. Kaya hindi namin nilalagyan ng French mask. Tulad ng sabi ko, mayaman ako sa mask, kaya ito ginamitan ko ng Sokla. Ito yung pang premium mga gandararat, o diba? May classic at saka premium na. Ay, todo na to. At syempre, hindi pa huli yung sabon natin mga gandararat. Ayan, ang dami. Hay nako, mga ilang months kaya kanto maubos katawan ko. Patay ako ni mudra nito. Ayan mga gandararat. Yan. Yan ang ginagamit ko na sabon para matanggal lahat ng libag. Okay na mga gandararat. Okay na lahat ng yan. Yan ang ginagamit ko dito. Ewan ko sa iba kung sa kanila. Basta dito, yan ang ginagamit ko pag mag-Moroccan bath ako dito. Siguro kanya-kanya pero ewan ko lang, hindi ko lang alam. Kasi dito lang din ako natuto nito. Tinuruan ako. Kaya yan, sukla, French mask, cream, shampoo, at saka conditioner, at saka yung sabon sa Moroccan bath. So, ano pang hinahantay nyo? Umpisahan ko na. Mga gandararat, yung sukla, lagyan siya ng tubig. Pero mas maganda kasi kung rose water yung ilalagay. Sa salon kasi rose water dapat yung ilalagay. Yan, kailangan siya, wag naman masyadong basa. Tapos yung French mask din, lagyan. Yan, lagyan. Yan, medyo dinamihan ko siya kasi kunti lang yung nakuha ko na French mask. Yan, ganyan lang siya. Ito yung sukla. I-check ko siya mga gandararat kung malapit na ba siyang kumulo. Yan, hindi pa. Kailangan kasi kumulo na siya bago papasok ako dito. Kaya syempre magwash muna ako sa katawan ko. Kailangan ko ng maligamgam na tubig. Mayaman kami, may heater kami dito, 'di ba bongga?
Kaya kailangan siya mainit na tubig. Eh, hindi naman masyadong mainit. Mga gandararat, pasensya na kayo ha. Alam nyo namang mataba ako kaya hindi maganda yung katawan ko pero carry na yan. O, di ba? I-zoom ko na lang kasi nahiya ako eh. Kailangan ko na kasing i-wash yan. I-wash mabuti yung katawan para matanggal yung mga oil sa katawan. Ganyan lang siya. O, ay, virgin pas lola. Ganyan lang mga gandararat. Kailangan banlawan ng mabuti. Ayan, mga kilikili, lahat na. Hindi ko na lang man pinakita lahat mga gandararat. Uy, ay ano ba yan? Ang pangit naman ito. Halata. Oh my God. Tabi-tabi po mga nuno sa punso. Ano ba yan? Tama na! Basta, anuhin nyo lang mabuti. Banlawan. Ito yung unang gagawin mga gandararat. Magsabon ako sa katawan ko. Ayan, oh, hindi pa makuntinto. Ang sarap kasi, maligamgam. Tapos winter pa ngayon dito sa Tabok. Sa iba, ewan ko kung hindi na, parang hindi na ata. Ayan. Ganyan lang mga gandararat, isabon mo siya sa buong katawan mo, pati mga singit-singit mo. Yan, maganda siya mga gandararat kasi matanggal yung mga dark spots sa singit mo. At saka, hindi lang yan mga gandararat. Ang nakaganda sa kanya, yung mga dead skin natatanggal talaga, promise. Yan, ang ganda talaga. Yan, naku, ang sarap sa feelings ng Moroccan bath. Pag may mga chicken skin ka mga gandararat, ang ganda din niya kasi naano talaga siya, natatanggal yung parang may mga ano siya, mga bilog-bilog, ewan ko. Nagka-chicken skin ako, kasi palaging kumakain ng chicken pero natanggal naman siya dito sa Moroccan bath. Ganyan lang mga gandararat, kailangan sabunin mo siya ng mabuti. Ewan ko sa iba, basta ito lang yung alam ko. Siyempre mga gandararat, hindi ko na pinakita kung paano ko pumasok dyan. Ako baka sabihan yun, ano to? Kalabaw? Baka? Ang laki ng katawan. Peace be with you. 15 minutes yung mga gandararat. Sinit ko, di ba kanina 15 minutes. Kaya yan, ganyan lang siya. Tapos ang ganda, sa loob mga gandararat, ako yung sabon, sinasabon-sabon ko sa mga katawan ko, sa mga kilikili ko. Ganyan lang siya mga gandararat. Mag-antay ka na lang ng 15 minutes. Ayan, ganyan lang. My God, ang sarap ng feelings. Ay, nako. Alam nyo yung mga toxic sa katawan nyo, lalabas talaga dyan sa Moroccan bath. Kaya maganda yung Moroccan bath. Yan, kahit minsan lang, Diyos ko, ang kinis ng balat ko niyan pagkatapos talaga, promise. Kaya pag nasa Pinas ako, maganito ako, Moroccan bath ako na home service. Kaya book na now. Ha, joke. Ayan ang mga gandararat, binanlawan ko na, tinanggal ko na yung sabon. Kailangan tanggalin talaga siya yung hindi na siya madulas. Ayan. Huy, oh my God, wait lang. Wait lang, huy. Tapos mga gandararat, di ba pag tanggal na lahat ng yung sabon, kailangan hindi na siya madulas. Tapos pag mag-umpisa ka na, kailangan na matanggal na yung tubig sa balat. Hindi naman sobrang dry talaga. Ganyan lang siya mga gandararat. Yan, ano ba yan? Masaiksi naman ito. Yan, matagal talaga magbanlaw mga gandararat, lalo na pag yung sobrang dulas kasi ng sabon. Kaya, yan. Yan, ayan na, mag-umpisa na ako mga gandararat. Ganyan lang mga gandararat. Yan, tinanggal ko yung tubig kasi nagmamadali ako. May lakad ata. Joke. Mga gandararat, hindi ko yan binasa siya. Yan, dry lang. Yung iba, binabasa nila. Pero ako, hindi ko siya binabasa. Ang ganda pag siya, hindi binabasa yung siya. Kasi ang bilis matanggal ng dumi ng katawan. Tsaka ko lang siya binabasa pag sobrang dry na. Pati yung katawan mo sobrang dry na. Yan, binabasa ko na yung pang, ano ba yan? Higod? Hiyod? Ano ba yan? Siguro nakita mo to parang, ay naku, parang nakakatakot. Baka ma-irritate yung skin ko. Ambisyoso. Ang ganda kaya ng kutis ko, ha? Joke. Charis. Sinabi ko lang para hindi ka matakot. Ayan, oh.
Ay, Diyos ko, ang sarap ng feelings. Sa totoo lang, hindi siya nakakasira ng balat ha. Pero sa tingin nyo, parang masira yung balat nyo kasi grabe ako makano. Makalugod ba sa Bisaya sa mukha. Hindi kang kabalo si Tagalog. Mga ganda rara, tingnan nyo ha. Ipakita ko sa iyo yung mga, ayan, ayan oh. Paano kasi yung dumi ko puti din, parang ako din, chari. Lahat ng dead skin talaga matatanggal. Ayan oh, tingnan nyo oh, oh. Hindi kasi masyadong makita kasi puti din yung libag ko. Tsaka dead skin, na kasi yan, halo-halo na siya, o diba? Namumula yung balat mga gandararat kasi grabe naman yung ko. 'Di ba? Grabe yung ko diyan sa balat ko kaya namumula siya pero huwag po kayong mag-alala, hindi yan nakakatakot. Mas nakatakot pa yung ex niya. Kung nakakasira pa siya ng balat, ayokong magamit nito kasi alam niyo na, din yung balat ko, 'di ba? Kaya ilang beses na ako nagganito. Yan oh. Sa dibdib ko yan. Ang sarap kasi ng yun, natatanggal talaga ba? Parang ang gaan. Tapos pagkatapos nito mga gandararat, dapat siya, may massage. Moroccan bath, tsaka massage talaga yan. Tapos yung yung stone massage. Ayan, tingnan nyo, O, di ba, sus, Diyos ko, ang sarap talaga. Ayan. Yung mga dead skin. Ay, sobrang shine ng balat pagkatapos. Di ba? Kaya magpabook na kayo dyan, taga Pinas. Magpabook na kayo sa akin. Pagdating ko dyan, tanggal lahat ng libag. Hindi ko kaya tanggalin yung libog. Ganyan lang mga gandararat buong katawan. 'Di ba yung yung minsan yung may mga maiitim na tuhod, ganyan mga dark dyan. Ay nako, mga gandararat yung may mga customer ako na sobrang itim ng mga tuhod nila. Ay nako. Tanggal pati tuhod. Mga gandararat, pero pag malala na yung itim-itim nyo, hindi yan makuha sa isang lang Moroccan. Ako magikiro? Lang ako mga gandararat, manghuhula, hindi ako magsikiro. Ayan mga gandararat, hindi kasi masyadong makita. Ang pangit kasi ng phone ko. Alam mo, mumurahin lang to. 7,000 lang yung bili ko, ng bili dito. Kaya luma pa siya, old model. Kaya kung sinong magbigay dyan, beke naman. Tingnan nyo mga gandararat, tingnan nyo, Yan, ayan, parang makita dyan banda. Ayan, kasi sa kabila, ang hirap talaga hindi makita. Ayan, or ako bang hindi nakakita, tingnan nyo yung nyo, ko panghagod, yan. Yan, di ba? Hindi kasi makita masyado. Pangit ng phone. Bakit naman? May mag-sponsor dyan. Hello guys. I'm accepting a sponsor for new cell phone because my cell phone is not good. Just chat me or message me in my Facebook page, Gandang Maris. Joke. But if you give me, it's okay. Joke. English pa more. Ayan na mga gandararat, Ayan na. Ayan, Hindi kasi makita Ano ba yan? Ay, bibili na talaga ako dito ng bagong phone in my dreams. Pero kung may magbigay dyan, mag-sponsor ng new phone, ay, welcome. Yan mga gandararat, hindi kasi makita. Yan, namula-mula ako, alam nyo naman, mistesa yung lola nyo. Kaya kayo, hindi kayo mamumula dito. Lalong nangingitim. Nag-violet, joke lang mga gandararat. Ayan, binanlawan ko ng mabuti yan. Tapos, ito yung isunod French mask. Ibabad ko siya ng 10 minutes mga gandararat. Ayan, buong katawan ko lagyan ko pero nilagyan ko rin yung mukha ko kasi okay lang naman siya. Pang mask lang naman siya mga gandararat. Kaya ang bango, super bango talaga niya. Wow, grabe talaga nito. Ang ganda sa balat. Yan, nilagyan ko yung mukha ko kasi hindi naman siya nakakasira. Yan. Kasi mask lang siya mga gandararat. Yan. Siyempre, forward ko na lang to.
10 minutes babad. Tapos, banlawan ko na siya mga gandararat. Kasi 10 minutes lang talaga, tinatamad ako. 15, ang tagal kasi pag 15 minutes, di ba? 10 minutes lang siya. Yan, binanlawan ko siya ng mabuti. Ang bango, ang dulas niya sa balat, mga gandararat, ang kinis ng balat mo dito sa sa French mask. Di ba? Kung sinong gumagamit nito. Ayan. Tapos isusunod ko na yung sukla. Same process din sila sa French mask, mga gandararat yan. 10 minutes din siya ibabad ko sa balat ko. Ayan, buong katawan, syempre, nilagyan ko rin yung mukha ko. Ayan. Pasensya na mga gandararat, masyadong zoom siya kasi ayokong dyan na nga lang, pinakita ko. Kasi minsan nga makikita pa yung SUSO ko. Pilyado ko yun. Next mga gandararat, kasi tapos ko na siyang nabanlawan, na ako mag-shampoo. Siyempre, maligo ako Tapos ganito yung ginagawa ko sa buhok nila mga gandararat para maano sila ba, parang mamassage din yung ulo nila. Kaya ganito siya mga gandararat. Watch and learn. Char. Ganyan mga gandararat Kailangan i-mix-mix ko muna sa kamay ko. Tsaka ko ilagay sa ulo nila. Tapos, yan, ganyan. Tapos, i-massage ko sa ibabaw. Ganyan. Ay, nako, sasabihin talaga nila, helwa daw. Diba? Ganyan. Ay, ano ba yan? Yan, ganyan. Ginaganyan ko, dalawang kamay ko, nakaharap ako sa kanila. Yan, papikit-pikit. Ako nga, napapikit din. Diba, ang sarap kaya pag ginaganyan? Pero, ano naman siya mga gandararat? Ganyan, Hindi lahat ng customer ko nagpa-ganito mga gandararat. Yan, ang sarap kaya ng feelings na ginaganyan yung buhok. Yan, Pero pero wala na kay buhok, wala na pag-asa mga gandararat. So, Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Di ba naglagay na ako ng mga gandararat conditioner tapos binanlawan ko. Tapos yung dulo, kasi nag-bleach ako, nag-dry na yung buhok ko. Yan, ni-leave on ko yon. Tapos hindi ko na binanlawan. Ay, leave on nga Tapos na ako mga gandararat. Siyempre, kailangan kong magtuyo yung balat ko kasi maglagay ako ng body cream. Pagkatapos ng mga gandararat, maglagay ng body cream, na namin yung customer. Ganyan, Dapat kasi massage pa blower pa yung buhok. Tapos, pagkatapos mag-blower, massage na. Ay, nako, ang sarap matulog. Diba, mga gandararat? Alam nyo, pag marami kang pera, maganda to na, na negosyo, mga gandararat. Mag-ano ka ng Moroccan bath, massage, tapos parang siya, maliit lang na kwarto, tapos tahimik siya, patulogin mo sila doon, tapos mga ilang hours lang, parang short time, matulog sila, makarelax sila doon. Ganun mga gandararat, pag maraming pera, Diyos ko, wala lang akong pera. Pag meron, ay naku, pagawa ako ng building. Pero kaso lang, online class tayo ngayon, kaya online din yung, sa utak ko lang din yung building. Ang sarap ng feelings mga gandararat. Alam nyo bang ang gaan ng pakiramdam ko? Tapos yung balat ko, ang kinis-kinis niya. Tapos ang bango-bango ko. Diba? Pasayaw-sayaw na lang ako. Kasi walang bayad to Self-libre daw to. Bango. Ay. Mga gandararat, thanks for watching. Pag bago pa ka sa ang YouTube channel or Facebook page, mga gandararat, please naman follow pa, subscribe for more videos. Salamat mga gandararat. God bless you all.